Good afternoon mga kapare. So, andito ngayon tayo sa ating graduation. Magmamas na po, so kailangan natin makinig muna sa misa. Yun mga kawaray, at sa wakas graduate na rin tayo. Welcome sa aking vlog ngayon. Mga graduating, buti nakagraduate kayo. Kasama ko sila sa mga classmate. Halo-halo lang, tibila. Boy, tao. Anong sabi mo, boy? Yan na. Doon naman sa kabila yung mga babaeng maraghakan. Si Padre mga kawaray, kulang pa siguro ng sakristan. Daming mga sakristan dito. Ito, isang altar boy ito. Nagbago ng buhay. Altar boy. Yan o. Mga guwapos. So, shoutout kayo sa mga magulang nyo. Pasalamat kayo sa mga magulang nyo. Nakagraduate kayo. At sa mga guro na pasalamat kayo sa mga guro nyo. Guro natin. Shoutout sa mga guro namin. Thank you na nakagraduate kami nang dahil sa inyo. Bagsak ka boy, bagsak ka boy. Bagsak ka. Parating, alis na tayo. Yan, graduate. Ito po yung mga kawara yung simbahan namin. Napakaganda. Thank you at kapag-vlog tayo ngayon sa ating graduation. So, graduation mass muna ngayon. Yung mga gwapo sa likod ko, mga karay. Yun! Ba talaga? Wala tayong mga gwapo. Ngayon lang kayo gwapo, mga boy. Grabe oh. Grabe lansan. Hindi mamaya ng mga kawaray. Nakakaya dito mag-vlog. Señalatin na pagkakasin sa misa bago pa pagsayuso kami. Santo Besugo sa Diyos ng Apostoles, yung tanong mo sa ingat, nabiligan sa pagpapalala mo kayong suma, pagpromal din sa Diyos. So yun mga kawaray, tapos na ang mass. Shout out sa mga gagraduate dito. Graduate na tayo. So thank you sa ating pare, si Riveron Padre Tobias Tiray Rinto. Uy, nasa video tayo. Nasa ano tayo ngayon? So nagbo-vlog tayo. Hey guys, shout out. Sana wag puro congrats. Wag puro congrats, magbigay din kayo. Dahil yung mga baraghakan. Naul. Hello mami. Sa YouTube channel tayo yun. Thank you. Kunta wala la kunta upure partner. Kay kauyam si Ton. So yun guys. Sa labas na kami ng church. Shoutout sa may mga inggit. Kung tadiri ka nagpupot sa niyo inggit. Oo siya. Nag-vlog ka naman. Dito na. Hello. So yun mga kawali. Nasira. Wala lang sana dalaan ng girlfriend. Boyfriend. Nakakainis ng ganyan eh. Ang sakit sa mata. Nakakasilaw kayo ah. Walang dalaan ng boyfriend. Masunog kayo. Magbigay ng respeto naman sa mga walang kasama. Sa mga single, magbigay respeto. Nakakainis yung ganun. So yun